이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀 보십시다. 이사야 11장 10절로 16절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, Aklat ng Isaiah, chapter 11, verses 10 to 16. 우리 한 절씩 교독하겠습니다. Salita po nating basahin. 그날에 이새의 뿌리에서 한 싹이 나서 만민의 기치로 설 것이요 열방이 그에게로 돌아오리니 그가 거한 곳이 영화로우리라. At sa araw na iyon ay muling iuunat ng Panginoon ang kanyang kamay upang mabawi ang nalabi sa kanyang bayan. Mula sa Assyria, Ehipto, Patros, Ethiopia, mula sa Elam, Shinar, Hamat, at mula sa mga lupain sa baybayin ng dagat. 여호와께서 열방을 향하여 기치를 세우시고 이스라엘의 쫓긴 자들을 모으시며 땅 사방에서 유다에 흩어진 자들을 모으시리니 Ang paninibugho ng Ephraim ay maaalis, ang panliligalig ng Huda ay tatanggalin. Ang Ephraim ay hindi maninibugho sa Huda, at ang Huda ay hindi manliligalig sa Ephraim. 그들이 서쪽으로 블레셋 사람들의 어깨에 날아앉고 함께 동방 백성을 노력하며 에돔과 모압의 손을 대며 암몬 자손을 자기에게 복종시키리라. At lubos na wawasakin ng Panginoon ang dila ng dagat ng Ehipto at iwawasiwas ang kanyang kamay sa ilog ng kanyang nakakapasong hangin at gagawin 7 daluyan at gumawa ng daan upang makaraang naglalakad. 그의 남아있는 백성 곧 아수르에서 남은 자들을 위하여 큰 길이 있게 하시되 이스라엘이 애굽 땅에서 나오던 날과 같게 하시리라. 아멘. Amen. 오늘 제목은 열방이 주께로 돌아오리라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na pinamagatang ang mga bansa ay manunumbalik sa Panginoon. 일부에 우리가 쉽게 붙들었듯이 이제 하나님의 영생을 우리가 누리면 당연히 열방이 주께로 돌아오는 일이 벌어지게 되어 있습니다. Katulad ng ating unang mensahe kanina, kung madaling pangahawakan natin ang buhay na walang hanggan, ang mga bansa o mga tao ay manunumbalik sa Panginoon. 오늘 본문 이사야서가 기록될 당시에 북이스라엘은 아수르에 의해서 거의 패망당했습니다. Nang panahon na naisulat ang aklat ng Isaias, ang hilagang Israel ay natalo sa labanan ng Assyria. 남유다도 하나님의 말씀을 무시하며 우상 숭배에 빠져 흑암에 덮였던 시절이었습니다. At ito rin yung panahon kung saan ang Timog Huda ay hindi kinilala ang salita ng Diyos. Sila'y nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at nabalutan ng kadiliman. 그때 이사야 선지자는 속히 여호와께 돌아오지 아니하면 극심한 징벌을 받게 될 것이라고 계속해서 백성들에게 왕에게 경고했어요. At patuloy itong si Isaiah na nagbigay ng babala sa mga tao, maging sa hari, na kung hindi agad sila manunumbalik kay Yahweh sa Panginoon, sila ay tatanggap ng matinding kaparusahan. 당시 이사야는 동족이었던 북이스라엘이 망해가는 것을 보면서 이제 남유다만이라도 하나님을 잘 섬기며 든든히 보존되기를 간절히 바란 거예요. Kaya't nang makita ni Isaias ang pagkawasak ng hilagang Israel, ay andun ang kanyang pag-asa na ang Huda ay manunumbalik sa Diyos at maglilingkod sa Diyos. 전에 말씀드렸지만 이사야는 이제 아들이 둘이 있었습니다. 아들 둘이 있었어요. At tulad na sinabi ko noon sa inyo, si Isaias ay may 2 anak. 이사야 자신의 이름은 여호와는 구원이시다 그 말입니다. At ang kahulugan ng Isaiah na pangalan, Isaias, ay si Yahweh ang magliligtas. 아들 이름이 하나는 스알야숲, 남은 자는 돌아온다 이런 뜻이에요. Ang kahulugan naman ng pangalan ng kanyang anak na si Sheal-Jashub, ang mga nalabi ay manunumbalik. 다른 아들, 어린 아이들 이름이 마헬살랄 하스바스, 노략이 속히 임할 것이다 그런 말입니다. At ang pangalawang anak naman niya na si Maher-Shalal Hashbat, ang kahulugan naman nito, ang mga nasamsam ay mapapasa kanila. 이사야 자신의 이름은 여호와께서 구원하실 것이다. 여호와께로 돌아오라. 아들 이름 스알야숲은 너희가 망하더라도 남은 자는 돌아온다. 마헬살랄 하스바스, 노략이, 전쟁이, 멸망이 쉽게 속히 올 것이다. 이런 이제 말이에요.
Kung kaya't ang mga kahulugan, kanilang mga pangalan ni Isaias, ang Diyos ang siyang magliligtas, at sa kabila ng mga pagkasira, pagkawaksak, manunumbalik ang mga nalabi sa Panginoon, sila man ay magabi sa labanan, andun na papanumbalikin ng Diyos. 그러니까 이제 이사야가 아들 둘을 데리고 밖에 나가면요. 그냥 이사야, 스알야숲, 마엘살랄 하스바스 그 이름만으로 이제 메시지가 지금 이 남유다에 전달되어지게 돼 있어요. Kaya sa paghayo pa lang ni Isaias, kasama ang kanyang dalawang anak, ay makikilala ang mensahe na andun yung tagapagligtas, ang Panginoon, at ang iba pang mga kahulugan nito, mensahe sa Huda. 그렇게 하나님께서는 이사야를 통해서 애들 이름까지도 그렇게 지으면서 지금 이 백성이 붙들어야 될 메시지를 전하고 있는 것입니다. Makita natin na sa pangalan pa lang na ibinigay niya sa kanyang mga anak, ay naroon na ang mensahe na dala nito. 근데 남유다는요, 백성들이나 이제 관원들이 왕도 이 위기 앞에 우리가 애굽에 붙어야 살 것이냐 아수르에 붙어야 살 것이냐 이를 놓고 이제 논쟁을 하고 있었어요. Ngayon makikita natin na sa harap ng krisis na nararanasan ng Timog Huda, ay andun ang kanilang pagtatalo kung paano ba sila matatagumpay, panghawakan ba nila ang Ehipto, aasa ba sila sa Assyria. 이사야는 계속해서 여호와 하나님이 주신 그리스도 언약만 붙들면 된다고 그리 외치는데도요, 안 들어요. Ngayon, kahit patuloy na isinisigaw na ni Isaias na ang tipan lang na Panginoon Kristo, kay Yahweh lang manumbalik, ay hindi sila nakinig. 나중에 히브리서 내용으로 톱에 켜서 이 죽임을 순교를 당한 분이 이사야라고 얘기를 하고 있어요. Nakikita natin na sa pamamagitan nga ng pagiging martir ay naman ito si Isaias. 그렇게 복음을 전했는데도 듣지 않고 순교를 당하기까지 이사야는 사역을 했어요. At hanggang sa huli ng patuloy niyang pagbibigay ng mensahe, walang nakinig sa kanya at siya ay naging martir. 그때 이사야는 영생, 하나님과 하나 된 상태에서 이제 말씀을 받고 전하는 영생을 누리는 삶을 살았었죠. Ngunit naranasan ni Isaias ang walang hanggang buhay nung siya'y buhay pa lamang nang siya'y nakipag-isa sa Panginoon. 근데 당대의 복음의 진보가 전도의 열매가 많이 나타나지는 않은 것 같으나 이사야 뒤로 2700년이 지난 오늘 이 시대에 우리가 이사야를 통해서 주신 이 말씀 붙들고요. 지금 복음의 귀한 축복을 누리고 있잖아요. At bagamat wala tayong makita na napakaraming bunga ng kanyang pag-ebanghelyo, ngunit paglipas ng mga 2,700 years, ay makita natin yung dakilang pagpapala ng mga mensaheng iniwan niya hanggang sa atin ngayon. 우리가 첫째로 붙들어야 될 게, 우리 눈에 보이는 세상 현실만 바라보면 참담하고 어렵고 힘들다고 느껴질 수 있어요. At sa unang punto na ating mensahe, kung titignan natin ang realidad ng mundo ngayon, napaka-miserable nito at talagang mahirap. 여러분, 이사야 시대는요, 더더욱 어려웠습니다. Kundi sa panahon ni Isaias ay gayon din. 여러분 이제 잘 알겠지만 그때 전쟁이 일어나면요, 일단 내가 갖고 있었던 내 목숨이나 내 가족이나 그 무엇도 지킬 수가 없던 시절이었어요. At katulad na alam natin noon, dahil andun nga yung paglalaban ng mga bansa sa kapabansa nito, kapag ikaw ay natalo, wala ka ng bagay na mapoproteksyonan mo, sariling buhay mo man, o pamilya mo, o mga ari-arian mo. 그때 이사야가 끝까지 하나님의 말씀을 외칠 수 있었던 힘이 무엇이었을까요? Pero ano kayong naging sikreto ng lakas ni Isaias na hanggang sa huli, patuloy niyang ipinahayag ang salita ng Diyos? 다름 아닌 그리스도, 메시아께서 오실 날에 대한 소망입니다. At wala nang iba pa kundi ang pag-asa ng darating na Kristo o ng Mesaya. 아담에게부터 약속하셨던 그리스도, 오직으로 붙들고 그리스도가 오실 것을 바라보며 살았어요. At si Kristo na pinahawakan mula pa lang sa panahon ni Adan, ang darating na Mesaya, ito yung kanyang pinahawakan. 그리스도 오심을 바라보면서 용기를 얻어 소망을 갖고 이 메시지를 전할 수 있었던 것이죠. Dahil taglay niya ang pag-asa ng darating na Kristo, ay hanggang sa huli na ipahayag niya ang mensahe ng Diyos. 한참 후에 700여 년 후에 스데반 집사도 이 복음을 전할 때
돌에 맞아 순교당하는 일이 생겼어요. At nang may lumipas na pinuntaang mga taon, ay andun naman si Deacon Stephen o si Esteban na binato hanggang mamatay. 여러분 많은 사람들이 삥 둘러서서 돌을 이 몇 개씩 들고 이 던지면 그 돌 맞으면 어떻겠어요? At ilang piraso ng mga bato ang dala-dala ng mga tao at pinagbabato siya, anong kinahinatnan niya? 그러나 스데반은 그 돌 무서워하지 않고 아파하지 않았어요. Hindi siya natakot sa mga bato na to o hindi niya naramdaman ang sakit nito. 그때 스데반이 보고 있었던 건 하늘이 열리고 그리스도가 보좌에서 서 계신 것을 보았기 때문입니다. Dahil nabuksan ang langit sa kanyang paningin, ang nakita niya na andun sa harapan ng trono ang anak ng Diyos, si Kristo. 오늘 우리는 성부, 성자, 성령, 성삼위 하나님의 영원한 생명을 온전히 얻고 하나님과 하나 되어 사는 삶을 우리는 살고 있어요. Dahil ngayon ay ganap na nasa sa atin ang walang hanggang buhay na kaloob ng Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu Santo. 이걸 오직으로 누리는 걸 오직 그리스도라고 그럽니다. At kapag natatangi na nararanasan mo ito, ito yung tinatawag natin na only Jesus. 아무리 어려운 상황 속에서도 이 축복, 이 영생을 누리면요. 더 큰 기쁨이 눈에 보이면 고통을 느낄 수가 없어요. At kahit na mahirap ang sitwasyon, kung nakikita mo yung mas higit na kagalakan sa kabila nito, hindi mo mararamdaman yung sakit o yung hirap. 여러분 그리스도께서 이루실 초림의 구원과 이제 두 번째 오시는 이 재림의 새하늘 새 땅을 바라볼 수 있다면요. 어떤 삶의 과정도 감사함으로 이길 수 있을 것입니다. At kung makikita rin natin yung kaligtasan ng unang pagdating ng Panginoon Kristo at yung pag-asa ng bagong langit at bagong lupa sa kanyang muling pagbabalik, anumang maranasan natin, mapagtatagumpayan natin ng may pasasalamat. 오늘 우리가 읽은 이사야서 본문도요. 이스라엘 나라의 회복도 이제 말하고 있지만 그 뒤에 하나님 나라의 회복, 하나님 나라의 완성, 이방인들의 전부 전 세계 교회까지 지금 전부 겹쳐서 다 나타나고 있어요. Makita natin sa tekstong ating binasa ngayon na andun yung pagpapanumbalik ng kaharian ng Israel at yung kaganapan ng kaharian ng Diyos. 이사야는 멀리서 주님의 초림도 보고 재림도 보고 새하늘 새 땅도 봤습니다. Mula pa lang sa malayo, natanaw ni Isaias ang unang pagdating ng Panginoon, maging ang muling pagbabalik niya. 여러분 이제 예를 들어서 마닐라에서 저 동쪽 산을 보면요, 이제 가까운데 마리끼나 뒷산이 보이지만 더 높은 저 뒤에 이 라이반 쪽 산도 보이게 돼 있어요. Halimbawa sa Maynila, kapag nandun ka sa Marikina, matatanaw mo yung bundok doon at matatanaw mo rin ang bandang Laiban, mga kabundukan. 가깝게 보이지만 마리끼나 뒷산과 저 라이반 쪽 산과 저 인판타 쪽 산은요 아주 거리가 멀어요. Parang pag tinignan mo, napakalapit sa isa't isa ng bundok sa likod ng Marikina, ng Laiban, hanggang sa Infanta, pero napakalayo ng dadaanan mo para marating yun. 이처럼 이사야의 입장에서는 주님의 초림과 재림과 새하늘 새 땅이 겹쳐 보이기 때문에 이제 지금 오늘 봄처럼 써진 거예요. At sa pananaw nga ni Isaias na napakalapit ng unang pagdating ng Panginoon, ang muling pagbabalik niya, bagong langit at ang bagong lupa. At sa pananaw na yun, isinulat niya ang aklat na ito. 이처럼 이사야는 그리스도 오직으로 붙들었는데 이 메시아 그리스도가 이제 육신을 입고 동정녀를 통해서 오실 것이다. 이제 오셔서 또 이루신 하나님 나라의 그 완성을 이렇게 바라보며 거기에 모든 소망이 있었어요. Inahawakan ni Isaias, tanging si Kristo at ang Panginoong Diyos na darating nagkatawang tao sa lupa na ito, at ganoon din ang pag-asa ng tipan ng Diyos, bagong langit at ang bagong lupa. Ito yung taglay ni Isaias. 그리고 우리의 모든 소망은 인생의 목적은 구원받는 것이요. 우리의 모든 소망은 이제 구원의 완성. 여기에 우리의 모든 소망이 있지요. Hindi naman ang ating buong pag-asa ay nasa muling pagbabalik ng Panginoon at sa kaganapan ng ating kaligtasan sa bagong langit at bagong lupa. 그럼 두 번째로 붙들어야 될 게 모든 우리의 소망은 완성되는 그날이 가깝습니다. At sa pangalawang punto na ating mensahe, sa araw na ang ating lahat ng pag-asa ay naganap na, nalalapit na to.
근데 그게 그렇게 강하고 막 이 아름답게 그냥 세상적으로 보이는 건 아니에요. At hindi to kalintulad na nakikita natin sa mundo. 나도 필리핀 선교사인데 한국에 지금 홈레스로 있다가 겨우 집 하나를 이제 얻어서 그냥 초라하게 살고 있어요. Ako ay Korean missionary sa Pilipinas at nung bumalik na ako sa Korea ay wala akong sariling bahay. Ako ay matatawag na homeless. Ngunit na panumalig nagkaroon ako ng sariling tirahan. 물론 이제 내 자신은 초라하게 느껴지지 않고 아주 좋은 집으로 이제 감사하며 살고 있죠. Nagpapasalamat ako na ang Diyos ang nag-provide ng magandang tirahan para sa amin. 오늘 성경 오늘 본문 10절에요. 다윗 왕의 뿌리라고 그리스도가 다윗 왕의 뿌리로 오신다고 말하지 않고 이새의 뿌리에서 한 싹이 나올 것이라고 하셨어요. Sa talatang Gs na ating binasa, makikita natin na binanggit sa araw na yon ang ugat ni Jesse, hindi sinabi na ugat ni David. 다윗은 이제 나중에 왕이 돼서 이스라엘의 이 위대한 왕으로 이렇게 이제 기록되어 있죠. Bagamat nakasaad sa kasulatan, si David ay naging dakilang hari ng Israel. 그러나 다윗의 아버지 이새는요, 양 몇 마리 키우는 이제 목축업하는 농부에 불과했어요. Makikita natin na si Jesse, siya ay isa lamang pastol ng ilang bilang ng mga tupa. 그 정도 농부는요, 옛날 그때 당시 이스라엘에서 이 재판을 할 때 증인으로 설 수 있는 자격도 없었습니다. Noon ay napaka-baba ng katayuan ng pagiging isang pastol na hindi ka maaring tawagin sa paglilitis para maging saksi. 그 정도 이제 연약한, 이름 없는 이새의 뿌리에서 한 싹이 나올 것이라고 말씀하신 이유를 여러분 잘 아시기를 바랍니다. Yun din yung kalalagayan ni Jesse na siya ay isang mahinang individual lang at ngunit mula sa kanyang ugat ay nagkaroon ng tatay na sagisag. 이 땅에 오실 메시아는요, 그렇게 화려하고 강하게, 멋있게, 오시는 분이 아니라 그 말입니다. At kahalintulad nga nito, ang Mesaya na darating sa mundo na ito ay hindi napakarangya o makapangyarihan. 일반 가정 여호와집 방도 얻지 못하고 그 여호와집에 그 축사, 말을 키우는 축사를 빌려서 이제 태어나시고 첫 눕히는 그 자리가 이 마을 먹이 부유에 태어났어요. At hindi sila nakita natin na sa panahon nga na yun, hindi nakahanap ng panunuluyan na lugar itong si Jesus para ipanganak siya, ngunit sa isang sabsaban lamang mga hayop. 그래서 우리가 붙들어야 될 게 연약하게 보이지만 주님이 예루살렘 성에 입성하실 때 나귀 새끼를 탔다고 말하고 있어요. 주님이 사역하실 때 예루살렘 성에 입성하실 때도 주님은 백마를 타고 입성하신 게 아니고 나귀 새끼를 타고 입성하셨어요. At maging sa pagministeryo ng Panginoon Kristo, nang dumating siya sa Jerusalem, ay hindi siya nakasakay sa isang magarang karwahe, siya ay nakasakay sa isang asno. 그가 만민의 기호로 설 것이라고 지금 성경은 말씀하고 있어요. Sinabi ng ating binasa na siya ay magiging tanda o sagisag ng mga bansa. 여러분이 지금 전도자로 연약하게 보이지만 영생을 누리는 여러분이 만민의 기치로 서 있다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan din natin na tayo ng mga evangelists ngayon, tila mahihina man tayong tingnan, ngunit sinabi ng salita ng Diyos tayo magiging sagisag para sa lahat ng mga bansa. 오늘 이제 이사야서에서 말하고 있는 그리스도는 이스라엘만의 회복이 아니고 이 영적 이스라엘, 오늘 우리가 이제 영적인 이스라엘 아니요, 영적 이스라엘의 회복까지를 지금 말하고 있어요. At ang Kristo na binabanggit sa aklat ng Isaias ay hindi lang pagpapanumbalik sa Israel, kundi sa espiritual na Israel. 아담으로부터 시작해서 모든 인류의 오직 유일한 소망이 그리스도입니다.
Si Kristo nga ang natatanging pag-asa mula pa lang kay Adan hanggang sa atin ngayon. 예, 그 그리스도가 이새의 뿌리에서 나온 작은 싹으로 열방을 구원시키는 이걸 지금 말씀하고 있는 거예요. At ito yung binabanggit na mula sa ugat ni Jesse ay magkakaroon ito ng panibagong uspong at ito nga yung Panginoon Kristo na magliligtas sa lahat ng mga bansa. 이사야가 사역하던 당시의 상황은요, 참 참담한 상황이었어요. Napaka-hindi ng Kristo na kahirapan sa panahon ni Isaias. 그러나 그리스도 언약 굳게 붙들고 복음 전도자의 삶을 살았어요. Yung pa man pinanghawakan niya ang tipan tungkol kay Kristo at namuhay bilang ebanghelista ng Diyos. 메시아 그리스도도 비록 초라한 모습으로 오셔서 처음에 마리아의 몸을 통해서 오셔서 목수의 아들로 크셨지만 이 그리스도를 통해서 하나님께서 우리에게 구원하실 이 어마어마한 이 사명, 이 언약, 이걸 굳게 붙들어야 돼요. Ngayon, dapat na matibay nating panghawakan na bagamat ang Mesyas ay dumating sa napakababang kalalagayan, ngunit sa pamamagitan nga, Birheng Maria siya ipinanganak sa lupa na ito at tayo ililigtas ng tipan ni Kristo. 주어진 현실에 절대 속지 마시고 오직 그리스도 언약만 굳게 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. At tanging at tipan lamang ni Kristo ang panghawakan natin. 그러면 이제 그리스도께서 우리를 통해 이루실 이 이스라엘의 회복, 세계 복음화 이걸 언약으로 굳게 붙들어야 돼요. 이게 세 번째 내용입니다. At pangatlo na dapat nating panghawakan ang pagpapanumbalik ng Diyos sa Israel o ang pag-iebanghelyo ng mundo ay magaganap. 11절에 보면 이스라엘이 범죄하고 포로되어 흩어질 것이지만은 흩어진 곳에서 전부 돌아올 것이라고 다시 돌아올 것이라고 지금 말하고 있어요. Sa talatang 11 ay sinasabi na sa araw na iyon ay muli unat ang Panginoon ng kanyang kamay mababawi ang mga nalabi na nagkalat sa iba't ibang mga bayan. Manunumbalik sila sa Diyos. 나중에 남유다도 포로로 이제 잡혀갔지만 실제로 이 돌아오게 되지요. At maging ang Timog Huda na bagamat naging bihag noon, sila man din ay manunumbalik. 그러면 느헤미야 때나 뭐 에스라, 스룹바벨 뭐 이제 이런 때 돌아온 백성도 많이 있었어요. Paging sa panahon ni Nehemiah, ni Ezra o Zerubbabel, napakaraming mga tao ang bumalik. 그러나 그곳에 뿌리 내리고 살았던 백성들도 많았어요. Napakarami ring mga Israelita na mga nagugat na doon at namuhay na roon. 근데 한참 후에 초대교회가 복음을 열심히 전할 때 흩어진 유대인들, 이들이 복음을 받고 이방 전도 선교의 큰 교두보가 됐지요. Yung pa man ang mga nagkalat na ito na mga mananampalataya, sila ay masigasig na nag-ebanghelyo sa mga nagkalat na mga tao. 그게 바로 사도행전의 역사입니다. At ito nga yung kasaysayan ng aklat ng mga gawa. 하나님께서는 육신적인 이스라엘의 회복도 이루어 주시지만 동시에 이 땅에 이루어질 하나님 나라인 교회에 대해서 지금 말씀하고 계시는 거예요. Bagamat noon, sa pisikal na aspeto ay pinanumbalik ng Diyos ang Israel, ngunit ngayon naman ay pinabalik ng Diyos ang kaharian ng Diyos. 포로된 이스라엘을 하나님께서 회복시키실 것이라는 말씀을 통해서 이스라엘이 돌아오고 회복될 것과 이 땅의 영적 이스라엘이 회복될 것임을 지금 말씀하고 계심을 여러분 잘 명심하시기를 바랍니다. Makatandaan natin na sa mensahe ngayon sinasabi na bagamat ang Israel noon na naging bihag ay binawi ng Diyos, hindi ang pisikal, kundi ang espiritual na Israel ang pinapanumbalik ng Diyos ngayon. 당시 이사야 때는 주님이 이제 초림 오실 때도 한 700년 후에 오시고 초림 오신 뒤에 이제 몇천 년이 지나면서 재림 오시고 새하늘 새 땅이 열리는데 이걸 이제 한 곳에서 이사야가 동시에 봤어요. At matapos ang ilang libong taon na lumipas, ang salita ng Diyos na ibinigay sa pamamagitan ni Isaiah ngayon ay nagaganap at pinapanumbalik ng Diyos. 그 상태에서도 그리스도 언약을 오직으로 붙들고 하나님의 영원한 생명을 누렸던 이사야는 지금도 우리에게 영향을 끼치고 있어요. At sa panahon na yun, tayong antipa ni Kristo na pinangawakan ni Isaiah, ngayon ay
ipinapanumbalik din ng Diyos sa atin. 오늘 우리도 이사야처럼 이제 복음의 깃발을 든 사람들입니다. At katulad ni Isaias, tayo din yung mga nakahawak doon sa bandera ng Panginoon. 그런데 오늘의 결론, 복음의 기치를 든 자들에게 가장 위험 요소가 뭐냐? 투기입니다. 없애야 할 투기. At sa ating konklusyon ngayon, tayo na may hawak o may daladala ng bandera ng Panginoon, ano yung bagay na dapat na maalis sa atin? Ito yung paninibugho. 본문에 나온 내용을 우리가 좀 살펴야 되겠는데 본문에 에브라임의 투기라는 말이 나와요. Sa ating tekstong binasa, makikita natin ang pagkaingit ni Ephraim. 에브라임은 요셉의 두 아들, 쉽게 말하면 애굽의 총리 되었던 요셉의 두 아들이 므낫세와 에브라임이었습니다. At si Joseph nga na naging gobernador noon, may dalawang anak, si Manasseh at si Ephraim. 이 이스라엘 백성들은 이제 요셉 총리로 인하여 애굽에 들어가서 큰 민족을 이루게 됐지요. Makikita nga natin ang bayang Israel ay pumasok sa Ehipto sa pamumuno ni Joseph ay naging napakalaking bansa nila. 이때 요셉의 아버지 야곱은 이 요셉에게 12 아들들보다 한 몫을 더 준 두 몫의 축복을 했었습니다. At higit sa 12 mga nakatatandang kapatid ni Joseph ay ibinigay ni Jacob sa kanya yung dobleng bahagi ng pagpapala. 그래서 12아들 이 지파, 요셉 지파가 있는 게 아니고 두 아들, 므낫세 지파와 에브라임 지파로 나눠진 거예요. Kaya kapwa ang dalawang anak ni Jose o ni Joseph, sila yung naging dalawang pinuno ng 12 tribo. 이때 요셉이 두 아들을 이제 아버지 야곱에게 데리고 가서 축복을 받는데 이제 아버지 오른손이 임하는 쪽에 므낫세를, 왼손이 임하는 곳에 에브라임을 이제 두고 축복을 받으러 갔습니다. At nang sila ngay nagsilapit sa kanilang ama, doon na inibaba sa kanilang kamay nito at pinagpala ang mga anak. 이때 요셉이 오른손의 축복을 에브라임 쪽에 에브라임 머리에 얹고 왼손의 축복을 므낫세의 머리에 얹어서 가로질러 축복을 했어요. Nakikita natin na ang kanang kamay ni Joseph ay naka Ephraim, ang kaliwa naman ay naka Manasseh. 이때 이 요셉이요, 아버지 므낫세가 장자인데 왜 손을 거꾸로 내 안다 하고 그렇게 축복을 했어요. Ngunit sinabi nila sa kanilang ama na baliktad ang kanyang pagpatong ng kanyang kamay, ngunit sinabi ni Joseph na nalalaman ko. 그 내용을 에브라임이 잘 알고 있었어요. Alam ni Ephraim ang nilalaman ito. 그러면 12지파 중에 가장 큰 축복을 받고 이제 그랬으면요, 겸손하게 다른 지파를 섬겨야 될 것 아니요. At hindi ba dapat na andun yung kanyang pagpapasakop dun sa pinagkatiwalaan pamahalaan niya sa mga tribo. 근데 에브라임은 이스라엘 12지파 중에서 제일 교만하고 시비를 제일 잘 꺾고 싸움을 제일 잘했던 지파예요. Pero ang pinaka-lipi o tribo ni Ephraim, ito yung pinaka-mapagmataas at laging nakikipag-away. 그리스도 언약 중심이 아니고요, 나 중심, 자부심이 강한 지파였어요. Dahil andun yung kanilang pagmamataas na sila ay higit sa mga lipi na naroroon. 그래서 솔로몬 이후에 나라가 남북으로 갈라질 때요, 북으로 갈라지는 쪽에 에브라임 지파가 중심이 돼서 10지파가 떨어져 나간 거예요. Kaya't nang mahati ang kaharian sa pagkatapos ni Haring Solomon ay napunta ang 10 tribo kay Ephraim. 에브라임을 중심으로 10지파가 떨어져 나갔는데 북이스라엘은요, 백성들이 성전 예배를 위해 예루살렘에 못 내려가도록 막아놓고 금송아지를 만들어서 거기서 예배하도록 했어요. Doon sa hilagang Israel, doon sentro kay Ephraim ay napunta ang 10 tribo at sa halip na bumaba sila sa templo ay gumawa sila ng ginintuang imahe ng batang bakal, itong kanilang sinamba. 이러면서 북이스라엘과 남유다는 계속해서 갈등 관계를 유지하며 전쟁도 여러 차례 했어요. At ang pagitan ng hilagang Israel, ng Team Huda, nagpatuloy yung hindi magandang ugnayan sa kanila at maraming beses sila na nagkaroon ng labanan.
그 상황을 망라해서 에브라임의 특이라고 지금 말씀해 하고 있는 것입니다. At dito ay binasa natin ang patungkol sa paninibugong itong si Ephraim. 그래 결국 이제 남유다에서 아하스 왕 때요. 아수르를 끌어들여 가지고 북이스라엘을 완전 멸망하게 만들었어요. Sa Timog Huda naman ay dumating ang paghari ni Haring Ahas at patuloy na nawasak ang hilagang Israel. 복음 붙은 교회 안에서 벌어지는 갈등은요. 이처럼 추악하고 이 흑암에 딱 묶이는 이런 역할을 합니다. At ganito rin yung mga hindi pagkakaunawaan o kaguluhan maging sa loob ng church ay napaka-pangit at ito'y ginagamit para sa kadiliman. 우리가 이 가운데서 완전 자유롭지는 못하겠지만 주님 재림 오시는 날 모든 갈등 사라지고 주 안에서 하나 될 수 있을 거예요. Hindi pa man tayo ganap na lumaya sa mga ito, ngunit sa pagbabalik muli ng Mesaya ng Panginoon Kristo, ang lahat ng ito ay mapapawi. 그러나 그 과정 속에서 이 땅의 언약의 여정을 살며 이제 전도자로 복음의 깃발을 든 우리는요. 나중심의 상태에서 갈등 관계를 유지하는 게 가장 주님이 싫어하시는 거예요. Habang tayo nasa proseso bilang tayo mga evangelist na may hawak sa bandera ng Panginoon, ang pinakaayaw ng Diyos yung kaguluhan sa pagiging sentro sa sarili. 그리스도 안에 하나 된 우리는요. 이제 가난하든 귀하든 천하든 뭐 부자든 동서 남북 흑백 그 어떤 상황이라 할지라도 모든 지체가 하나 되기를 힘쓰시기를 바랍니다. Sa loob nga ng church kung saan tayo namumuhay kay Kristo na ating tagapagligtas, dapat tayong magsikap na pag-isahin natin ang lahat ng mga miyembro, mahirap man o mayaman, sila man ay galing sa silangan, sa kanluran, sa timog o sa hilaga. 아담 이후 모든 사람의 인생의 목적은 구원받는 것입니다. Alam, pinaka-layunin ng lahat ng buhay ay ang kaligtasan. 구원받은 우리는 이제 최고 축복을 받은 거예요. Tayo na tumanggap na ng kaligtasan na sa ating dakilang pagpapala ng Diyos. 내가 어디에서 어떤 상황에 살든 나는 하나만 누리면 돼요. 그리스도 하나님의 영원한 생명을 누리면 돼요. Nasaan man tayo o anumang kalagayan natin, ano lang yung dapat na ma-enjoy natin, yung wala hanggang buhay na nasa atin na. 그게 내가 승리하신 주님의 깃발을 들고 있는 나의 모습입니다. Ito yung kalagayan natin na ibinabandera natin yung bandera ng Panginoon ng katagumpayan. 그러면 이 깃발 아래 이스라엘이 회복되어지고 전 세계 교회가 든든히 서며 주님 재림 오신 날이 올 것입니다. At sa ilalim ng bandera na ito, darating ang araw kung saan mapapanumbalik ang Israel at ang lahat ay magkakaroon ng pagkakaisa. 이사야뿐만 아니라 오늘을 사는 우리에게도 현실은 늘 어렵고 힘듭니다. Hindi lamang kay Isaiah sa Israel, ngunit maging sa kalalagayan natin ngayon ay napakahirap. 이 세상은 세상의 임금 마귀의 시스템 속에 굴러갑니다. Dahil tayo nga ay nasa ilalim ng sistema ng naghahari sa sanlibutan na Diablo. 그러나 믿는 우리는요. 오직 그리스도 언약 붙들고 하나님께서 이루실 하나님 나라를 소망하며 살아나가는 거예요. Ngunit tayo na nananampalataya sa Diyos ay dapat nang manghawak sa tipan ni Kristo at magkaroon ng pag-asa sa kaharian ng Diyos na magaganap. 그걸 바라보면서 이사야는 그리스도 복음을 전한 거예요. At ito yung naging pananaw ni Isaias, patuloy niyang ipinahayag ang mabuting balita ni Kristo. 여러분도 여러 가지 이런저런 어려운 문제들이 많은 줄 압니다. Alam ko na marami kayong mga kahirapan o mga problemang nararanasan. 현실에 속지 마시고 오직 그리스도로 결론 내시기를 바랍니다. Ngunit huwag tayong magpadaya sa ating realidad, tumingin lang tayo tanging kay Kristo. 살아계신 그리스도를 중심으로 성삼위 하나님이 우리와 함께 계십니다. Dahil ang Panginoon Kristo na buhay at ang Diyos sa tatlong persona ay kasama natin. 이 하나님은 손을 펴시고 자기 백성을 향해 축복하십니다. Andun nga na sinabi ng Diyos, iuunat niya ang kanyang mga kamay at pagpapalain ang kanyang bayan. 그들이 어디에 있든 기치를 든 우리를 통해서 돌아오게 하실 것이라고 말씀하셨어요. At sinabi niya rin na nasa saan man sila naroroon, sa pamamagitan natin ay papanumbalikin sila ng Diyos. 이 땅은 우리가 소망을 두고 살 것이 아닙니다. Sa mundo na to, wala tayong mapaglalagakan ng ating pag-asa. 이 땅, 이 시대는
우리에게 맡겨진 전도와 선교의 현장일 따름입니다. Natatangi yung field ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon na binigay ng Diyos sa atin. 주께서 우리를 통해 이루실 그 구원, 그 아름다운 저 새하늘 새 땅을 소망으로 붙드시고 날마다 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon naway magtagumpay kayo sa bawat araw sa inyong paghawak, sa kaligtasan na inyong tinanggap at sa pagpapala ng Diyos. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po. 하나님의 영원한 생명을 저에게 허락하시고 항상 함께 하시며 하나 되게 하심을 감사합니다. Salamat po at ang walang hanggang buhay binigay niyo na sa amin at hinayaan mong pumasok kami sa buhay ng may pakikipag-isa na sa iyo. 현실이 아무리 어렵더라도 현실에 쏙지 않게 하옵소서. Gaano man kahirap ang aming sitwasyon, aming realidad na hindi kami madaya ng mga ito. 이사야가 그토록 어려운 상황에서도 높이 들었던 복음의 기치 아래 전 세계가 모이는 것을 우리가 보았습니다. At nakita po namin na maging hanggang sa huli man, nandun yung kahirapan sa panahon ni Isaias, patuloy niya na iwinagayway Panginoon ang inyong bandera. At nakita ito ng maraming mga bansa. 오늘 사는 저희들도 오직 그리스도 기치를 높이 들고 주님과 함께 언약의 여정을 가게 하여 주옵소서. Naway tayong si Kristo lang din ang aming panghawakan at kami patuloy na lumakad sa lakbayin sa tipan. 그래서 저희들을 통해서 저 민다나오에도 발로에도 필리핀 전역에 이 복음이 증거되게 하옵소서. Upang maipatotoo ang inyong ebanghelyo sa lugar ng Mindanao, sa Baler, sa buong Pilipinas, sa buong mundo. 그래서 우리 필리핀의 전 세계를 향해 복음 전하는 선교의 국가로 세워 주옵소서. Itatag mo po ang Pilipinas bilang sentro ng pagmimisyon para sa kaligtasan ng buong mundo. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito kami dalangin sa pangalan ni Jesus namin. 아멘. 아멘.